Alam niyo po ba kung ano ito? Ang ampalaya. Ayan. Paano po ba kayong magluto ng ampalaya? Di po ba? Pangkaraniwan ay tinatanggal natin ang nasa gitna sapagkat iyan ay mapait. Andyan po ang pait. Subalit, alam po ba natin na ang gitna ng ampalaya yang puting iyan ay masustansya sa ating katawan. Kaya hindi po natin siya dapat itapon bagkus ay isama po natin sa pagluluto. Paano po natin magagawang masarap kung mapait siya, syempre hindi natin makakain. Kaya po ang ginagawa ng iba ay hinihiwa ng pabilog at pinipirito parang tempura. Yan po. Susubukan ko po ngayon na magluto ng ampalaya na may gitna at titingnan ko po kung ano ang magiging lasa. Ito po ang una nating gagawin. Gawa po tayo ng tempurang ampalaya na hindi po natin tinanggal ang gitna. Isinama ko po ang gitna, ayan. Ayun po, ang mga sangkap po natin ay harina, paminta, asin. Ayun po yung harina na nilusaw natin sa tubig. At nilagyan natin ng isang itlog. At saka po ang pipirutuhin nating ampalaya. Tinanggal lang po natin ang buto sapagkat matigas po yung buto. Yun lamang po ang ating hindi isasama kapag ka magagawa tayo ng tempura, ampalaya, tempura. Ayan. So, ganyan paraan po hindi po natin malalasahan ang pait. At ito naman ngayon ang ating gigisahin na ang palaya na isinama po natin ang pinakaputi. Tingnan nyo pong mabuti. Ayan. Hindi po natin tinanggal. Ano naman po ang ipanggigisa natin dito? Hindi ko po siya hahaluan ng karne, kundi yung maliliit na hipon sa halip na alamang, yan po ay pinatuyong maliliit na hipon na ginagawang alamang at siya ko pong ipanggigisa. Ayan po ang ating mga halo sa pangkaraniwang ginisang ampalaya. May itlog at siyempre po, hindi mawawala ang fish sauce o ang nampra sa hapon. Ayan po. Ayan. Yan po ang yung una at titingnan po natin kapag ka na luto. <tinyo> Jarang ayan na po. Ayan na ang aking nalutong tempura. Ayan. Ang um, palaya tempura. Kasama po yung gitna, di ba? Ayan. Tapos po, yan naman yung isa na ala po tayong hinalong karne. Kundi ang hinalo ko lamang po ay yung alamang na tinuyo. Dried. na small shrimps. Yan po. Ganyan po ang aking luto. At yun din pong ampalaya na ginisa ay hindi ko tinanggalan ng gitna. Ayan, nakikita nyo. Kita nyo, may gitna siya. Kaya, yan po ang aking kaluto sa ampalaya. Masarap po ito. Subukan po ninyo. Hindi ko na po pinakita sa inyo ang pagluluto at uh, alam naman po natin kung paano ang paggigisa ang mga sunod-sunod, ang paraan. Kaya, ayan po ang nangyari sa aking nilutong ampalaya na hindi tinanggalan ng mapait na puting bagay sa gitna. Ang tawag po natin sa hapon ay nigaurino wata. Kaya ito po, ni Gauri no Wata, at saka po ang ginisang ni Gauri Wata ay kasama rin. Yan. Yan. Yan po. Ano po ba ang tawag natin doon sa Tagalog? Sa gitna ng pala. Ubud ba yun? O yung pinakaputing part? Nandiyan po kasi ang sustansya. Maraming salamat po. At sana ay magustuhan ninyo ang aking kaluto. Subukan po ninyo at napakasustansya, napakasarap pa at maganda sa ating katawan. Yan. Thank you.